Good morning mga katambay. Good morning sa inyong lahat. For today's vlog mga katambay, pupunta tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. Samahan nyo ako since na matagal na ako hindi nakapunta doon. At saka since malapit lang naman sa amin yon, siguro mga wala pang 5 kilometers. Puntahan natin kung ano nang update sa Cagsawa Ruins, ang pinaka dayo-dayo ditong tourist spot. Bibisitahin natin ulit yung Cagsawa Ruins. Kung open ba doon sa panahon ngayon, parang nag-GCQ na naman ang Albay sa mga municipality. Since hindi tayo makalayo dahil nga parang stricto ngayon ang mga borders ng bawat bayan dito sa Albay, dito lang muna tayo sa malalapit. Shoutout pala muna kay presidente ng UBRC na si Sir Alan. Sir, shoutout. Ride safe Sir Alan, presidente ng UBRC. At saka shoutout din sa Blue Stripe Security Agency na nasa LCC Main at saka sa Ayala. Mga idol kong SG, shoutout sa inyo lahat. Ingat po tayo. Shoutout sa inyo. Update ko na lang kayo mga katambay pag nandun na tayo sa Cagsawa Ruins. Yo. Alright, update na lang ako. Shoutout sa inyo lahat. Yon mga tambay, malapit na tayo, papasok na tayo ng Cagsawa Ruins. Yan, dito yung papuntang Naga ito, diretso dyan. Yan, ito, welcome to Cagsawa. Yan, dito na tayo. Sa mga hindi pa nakapunta rito, samahan nyo ako, tapusin nyo itong video na to. Ba't para sa inyo to mga katambay. Yan, entrance fee 20. Good morning. Magkano bayad po? Kasama na ang motor. Tapos habali 40 lahat. Yon mga katambay. Saglit lang mga katambay, mga ilang minuto lang biyahe. Ang lapit lang talaga sa amin to.
One eternity later. Yon mga paps, good morning ulit. Ay, dito na tayo sa loob ng Cagsawa Ruins. Ikutin lang natin yung mga kainan dito, yung mga pwedeng mapag-almusalan. Pag umaga pupunta kayo dito, pwede kayo makapag-almusal dito. Anay, good morning. Good morning po. Good morning. Yan, may mga kainan dito. May mga kainan. May pagkain na kayo dyan, Nay? May mga short, yung mga taxi, Mga pang-almusalan. Okay. Yan, meron na silang pagkain dito, guys. Yon, libre yung pagkain ng isda, guys. Ito. Doon sa may picnic na. Okay, doon. Doon may pagkain tayo ng isda. Papakain tayo. At may ano daw dito, mga kuy. Kaya pag may time kayo, punta kayo dito. Kahit yung mga taga-Albay na matagal lang hindi pumunta dito, puntahan nyo at maraming bago dito. Yan o, may duyan. Pero pong picture lang yan. Yan. Yan, libre pakain. Dito sa kabila, guys, tilapia. Yan, dami.
mga katambay. Maraming pwede magpa-picture ka dito. Maraming koi at saka tilapia, pwede kayong magpapakain. Dito pwede magpa-picture. So yun na nga mga paps. Itong dito na part ito ng simbahan. Ito yung mga natira na hindi natabunan. Ito siya, yung hindi natabunan ng lahar ng mga buhangin na galing sa Mayon. Dito sabi nila dito maraming nabaon ng mga tao na libing nung nangyari ang pagsabog na yon. Ito mga natirang part ng simbahan na natabunan. Yun na nga mga katambay. Shoutout pala ni Aris Villanosa. Shoutout sa iyo, Utoy.
Inaantay ka na namin dito sa Bicol, Utoy. Keep safe ka lagi dyan. Yun nga mga katambay. Galing na tayo dun sa loob. Dun tayo kumain. May kainan na doon. Mga tapsilog yung mga pangalmusalan. Tapos ngayon, lalabas na tayo. Hindi ko kasi alam masyado yung history ng ng Cagsawa Ruins. Ilagay ko na lang sa description sa baba. Kaya kung kayo naman walang mapuntahan at GCQ na naman dito sa Albay, pwede nyong dalawin. Maraming nagbago doon. Maraming na-improve. Marami ding nawala dahil sa bagyo. At maraming salamat sa inyo sa muling pagbisita sa aking channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka pwede naman subscribe nyo yung channel ko. Paka-hit na lang yung subscribe button, paki-like and share. Mag-comment na lang kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo sa next vlog ko. At saka pakapindot na rin yung notification bell para maging updated kayo pag may mga bago tayong upload na mga videos, mga katambay. Yun na nga, masarap pa rin pagmasdan si Mayon kasama ang almusal. Mura, halagang 100, may almusal ka na. Basta pag may free time kayo mga katambay, i-try nyo puntahan. At saka yung mga hindi taga rito na nagbibiyahe, pwede kayong dumaan doon. Pwede kayong pumasok doon. Welcome kayo doon. Maraming souvenir, may mga stickers. Kaya hanggang dito na lang katambay. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat sa pagbisita ulit. God bless us mga katambay.